Good morning! Happy Friday! Kasabay kong nagising to. Nagluto lang ako ng almusal. Pagbalik ko, tulog ulit. Ihilik pa. Bagay, kailan nga naman to? Baliw. Gising na. Good morning guys! Happy Friday! Oh, na si Groot, na-rebook na, oh. So, nang igala. Na-rebook na. Na-rebook na. Nag-ingay. Naliligo na pala si Chris, guys. Ayun, tapos, since shortened period sila ngayon, ano lang babaunin niya? Hotdog and rice lang. Kasi, alis din kami ng lunch pagdating niya. Nanood kami ng Despicable Me. Ay, nako, may lalabas-labas ka tapos kakatok-katok ka ngayon. Wala ka dyan. Sunod-sunod kasi si Maggie. Kung saan ako, nandun din siya. Pang ilang araw na yan, pakilagay na nga to sa ano. Kakainis ka. Favorite na favorite yung damit niya. Lagay mo sa ano yan. Huwag mo na susuotin yan, ha. Lunch, guys. Nagluluto na ako ng lunch. Fried chicken. Kasi nakaano pa. Nandito pa yung mantika na ano ko kagabi. Nagprituan. So, may taswell gamitin na. Fried chicken and gulay. Gusto ko ng gulay. Kaya luto tayo ng cabbage. Gisa ko lang. Oh, cute! Pinapanood sa akin ni Daddy yung ano, first part ng John Wick. Kung bakit daw may aso. Anong dahilan kung bakit ano, galit na galit si John Wick sa pumatay sa aso. Si Poknat. Nakikinood si Poknat. Siksik na siksik ni Daddy. Dumating na yung bata. O, kaso nakatulog. Pakabihis. Diretso ano higa. Borlogs. Untok na untok ko. Ano. Siguro bukas na lang kami manood guys na ano, movie. Tulog. Pasa natin itong baunan niya. Punta kaming ano guys, bazaar. First day ngayon ng ano, trendsetter. Ayun, tingin-tingin kaming ano. Tingin lang. Pero may dalang ano. May dalang sako bag. Isa SNR pati. Mga mapuno mo na naman yung dati. Hindi, joke lang. May kukunin lang kaming ano, produkto din na. Then, tingin-tingin yun lang. Kamusta yung mga kabazar ko dati. Tulog kasi si Chris eh. Tuloy kami na tuloy. Ayun. Pero sa ano na lang siguro bukas or Monday kasi long weekend pa lang ngayon. At holiday sa ano sa Monday. Ano, or end of Ramadan. Kaya ayun. Kaling na akong ano, kaling kaming store. Ditrap ko lang talaga yung mga stickers. Yun lang. Lip tint lang guys. Pack na. Hanggat hindi pa na. Pero din ako maglalagay talaga ng mga ano. Nadala eh. No? Mga product. Sa mukha. Face bomb lang. Hi guys! Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Super trip kasi may taong napikon. Ayun. Uy, no, umuwi. Nilayasan ako bigla. Dahil lang sa ano, sa taxi. Colors. Kasi yung ano, hinahanap ko yung binigay kong pambayad sa ano, sa taxi. Siguro na ano niya na nalaglag. Tapos sinasabi niya na 20 lang daw yung binigay ko sa kanya. Eh, mga ano yun, yung mga hundreds yun eh. Siguro nawala na ano niya din, misplace niya din. Eh, sabi ko, di ko na nga sa'yo bibigay yung ano eh. Hindi, mali ano ba pagkasabi ko. Kaya napikon siya. Sabi ko, hindi ka talaga dapat humahawak ng pera eh. Ganun kasi, clumsy din yan eh. Pagdating sa ano, hindi niya alam kung saan yung lalagay, yung mga ganun, saan niya napunta. Kaya talaga hindi siya pwedeng humawak ng ano, ng malaking pera or kahit na mga, dapat sa kanya coins lang guys, coin purse lang. Kasi kung mga papel na di niya alam kung saan ay isusok-sok, sa dami ng bulsa. So ayun, napiko. Dahil sa sinabi ko, hindi ka dapat humahawak ng pera. Tinanong ko siya. So yun na, bigla ko nilayasan sa World Trade. Okay lang, at least ano,
Hindi ako napagastos, diba? Kasi kapag pumasok kami dalawa doon, may nakita na naman kami maganda na pareho namin gusto, mapapabili na naman. Pero may nabili ako kanina, guys, sa booth ni ni kapatid ni Yasmin Pressman ba yun? Ni Yas Pressman o basta ganun, sa probinsyano. So nakabili ako ng yung jacket, pants na sobrang ganda, H&M, tapos isang parang blazer. So yung ganda, mura lang. Mga second hand na mga pre-love niya. Ano ba pangalan ng kapatid ni Isa ata yun? Pressman. So, basta yun. Doon lang ako nakabili. And then, sabay umuwi na ako. Ewan ko pa nga yung yung Milo Dinosaur ko. Kasi nagkaabang ako ng Grab. So, siguro saglit lang. 30 minutes lang ako doon. May kinuha lang ako sa loob. Then, yun na. Yun o, hanggang ngayon ako pinapansin. Daw ako nakausap. Then, wala na siya. Magkatabi kami kanina. Hindi kami nagpapansin na naka-earphone lang siya. Ay, nako. Masyado matampuin talaga sa mga guys. Grabe. Ano pa kapag kauugod-ugod na yan na masabihan mo lang ng ng ikakasaba ng loan nyo, mag-suicide yan. Joke lang. Anyway, i-announce ko pala yung winner kasi baka yung iba sa inyo sabi ko kasi kahapon sa Instagram, diba? Sa ko siya na-upload sa Facebook page. So, yun. Announce ko na lang dito ngayon. 11 yun. Pero sa mga sa inyo, sa mga may Facebook naman sa inyo, check nyo na lang guys sa Mafidaki na page. Wait lang. Ano ba, mag-focus ka naman dong. O ayan, Mafidaki na. Facebook page. Diyan ko siya in-upload. So, yan yung mga winners. Ayan. Kung makikita nyo, mababasa nyo ba yan? Parang baliktad. Wait nga lang. Baliktad ang tingin ko yun. Dahil sa nakabaliktad yung camera. Ayun. So, ayun yung mga winners, guys. Tristan Andre San Jose. Wait nga lang. Focus, please. Darrell Vien, Donafel Buenaventura, De Crisostomo, Main Tiang, Lisa Gutierrez, Wilma Marasigan, Ronelyn Joy Castro, Lovely Cariaga, tapos Nikki Marie Reyes, and Alexandria Majesty. So, yan. Congratulations sa mga nanalo. Pero pang guys, sa mga hindi pinalad, meron pa. Madami pa tayo mga giveaway na magaganap. Ayun. Nagbabalak nga ako, sabi ko sa December. Sabi ko, gano'n din parang pang Noche Buena package. Wala, natutuwa lang talaga akong guys, yung magbigay. Alam nyo yun. Hindi ko alam. Weird pa yun. Wala nang gagawin guys. Kasi magkatampuhan nga kami. Or siya lang ang nagtatampo. Yun. Tapos si Chris, pinapayagan ko na manood ng TV. Total, naman weekend. At hindi kami natuloy kanina sa panonood ng movie. So, care lang manood siya dyan. And then, uminom din pala ako guys, nung iniinom ni Froggy na whitening capsule, yung Laxent. Yun, umiinom ako nun. Kaya lang ang sa akin nun, lagi talaga, parang nangangasim yung sikmura ko every time na iinom ako nun. Parang hyperacidity na gustong lumabas na, alam nyo yun, kaya naghahanap ako ng lalabas ako para kumain ako ng something na medyo maalat-alat or matamis para matanggal yung lasa. Talagang parang bumabalik siya. Tinitiis ko lang. Para mag-clear din lalo yung yung mga scars, diba? Kasi wala nang mga fresh yan guys. Tinatanggal ko na lang yung mga blemishes na lang yan. So yun, good night. Dami ko na naman dada. Bye guys, see you tomorrow.